Samantala sa lungsod naman ng Urdaneta, matagumpay na naisagawa ang programang Kasimbayan o Kapulisan, Simbahan at Pamayanan sa Barangay Kayambanan, Urdaneta City na layong palakasin ang ugnayan ng PNP, mga lider religyoso, opisyal ng barangay at mga residente. Tampok sa aktibidad ang fellowship at spiritual sharing na nakatuon sa pagtutulungan, disiplina at pagpapalalim ng civil at public engagement. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga lokal na lider at residente sa inisyatiba na itunuturing nilang mahalaga sa pagpapanatili ng kapayapaan at mas matibay na samahan sa barangay. Sa pamamagitan ng programang ito, pinagtitibay umano ang pagtutulungan ng pamayanan tungo sa mas ligtas, mas nagkakaisa at may gabay na pamumuhay sa Urdaneta City. IFM News Express, Balitang Metro. IFM News. IFM News. IFM News.